Ayan mga kabebe, ito na, maglalaban ng Seperate. Itong buhay ng isang driver sa Qatar. So, meron tayo ditong pinapat na mga puting damit. Kasi, balahura si Seperate magdamit eh. Kung saan mo po, so kailangan ibabad. So, ito siya guys. So, dinabad ko siya sa dalawang takip ng Clorox na mayroong Tide gel for 30 minutes. Ngayon, linya natin siya guys. Wash na natin siya. So, by hand muna tayo para mas magandang laba. Nagpukusot ka, dapat yung mga parts ng internet na alam mo madumi ay unahin mo muna. Dun sa mga packet dapat sakit sa balikat. May pong pagkasin yung puso. May washing machine naman. Hindi. Free wash pa lang ito pala. Mag-free wash ako. Kare? Hindi mo palang kita. Nasa kabilang video. Nag-mute tuloy ako ng video ng audio nito sa aking video. Sa buha ko. Change oil. Oo. Naglalampin daw mga anak. Parang hindi na natampi sa akin yung DJ Haring. Itampo ata sa akin DJ Haring. Hindi, mamaya daw. Mamaya nga, kasama ka na mamaya eh. Ano nga? Nawarningan. May warning siya.
Meron siyang warning letter sa kanyang asawa. Bakit? Hindi na nga. Pagka nga napatambay sa lingguhan, hindi na nga. Pag napatambay na sa lingguhan na yun, hindi na makaalis. Wala naman gawa ano. Oo. Ay, sabi na gawa niya. Eh, Wala puro. ka na gawa niya. Oo. Tapos hindi na to tayo nagpa. Hindi na to. Huwag mo siguro nakikipin ko na dito. Hindi ano. Wala tawag. Sabi ko nga pagtingguhin ng asawa. Ha? Sabi ko nga sa kanya pagtingguhin ng asawa. Para ma... Yan yan. Tapos sabi ni tinanong ko ulit ito. Master, kailan ulit ang ganito mo kasi hindi ako nakakabay gagawin. Sabi ko magsinipan. Tamad din lang ako. Eh, ngayon, hindi ka tayo maulan. Nakakatawa. Oo naman, nakakatawa na rin ako. Eh kung ako lang ay magaling na cameraman, ako hindi na mag-e-edit. Mas maganda na lang yung pag-vlog. Ang gawin mo ko kapata, pag nagpa-vlog ka, pag maganda yung content mo, yan. Pero ayun, Busy yung aking editor ngayon kabatang, wala tuloy ang pang-premiere.
Kulay blue kasi yung mga washing machine namin dito. Siyempre, kulay blue yung kalan. Wala na talaga si Lolo. Naglagas ng lahat. Sabi ko nga sa'yo, si ano nga, si Alexi, may 57, nasa ano pala, 1,060 plus 50, 40, isang daan na nilagas. Grabe. Grabe maglagas. Kaya dapat sa'yo mag-LS ka mag-LS. Yung live talaga, hindi music. Huwag ka muna mag-music LS. Huwag ka muna mag-music LS. Mag-schedule ka ng palaro sa bahay mo. So, well, sige. Magpalaro tayo. Ayun, sige. Schedule na natin yan ha, Wednesday. Bukas. May manggi ka na pala. May warning letter yan sa asawa niya. May warning letter. Sa asawa mo. Oo. Dali, hindi mo na pumako. Sabi ko yung curriculum na eh. Yung kahapon na anak mo, dapat ko ikaw. Pero yung anak mo kasi kahapon, hindi ko naman matanggihan na. Grabe, nasugat yung daliri. Nasugat yung kamay ko paglalaba ka bata. Sugat eh, oh. Yahoo! Sakit. Tama na itong pag-vlog na ere. May washing machine naman kasi may pag-vlog na lalaan. Kapag tayo mo nagkalit yung pabli kong lalaba, marami. Ito, ayun. Magkatama yung improv ka. Yun. Wag lang ang nakalitaw. Yun. Parang manooding ka ng mga tao. Sa CR, magkakaroon maglalabas sa CR. Huwag ka mag-alala. Consider yung mga idea na iyan. Basta, huwag mo na makikita yung mukha mo. Sabi yung mukha, makikita na yung lawit eh. Hindi, isa mo lang yung ang point. Ipapakita ko yung ipapakita ko yung araw ahead. Guys, ito na another washing machine naman para sa white clothes natin. So, nag-rewash na natin yung white clothes ko. So, less na yung stain niya, pero nalabaw pa rin siya. So, lagay natin siya sa isa. Celsius lang yung temperature guys. 800 grams per minute ang cycle. So I'll wash it for 1 hour para sure na malinis. So guys, since ito hindi siya automatic, so lalagyan natin sa ng 1 cup of detergent powder. Siyempre, lagyan na natin siya ng 1 quart.
See you later. See you later, guys. Tapos na tayo maglaba. Ilan dito ba? Ano number?